Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong 2013, na pinamagatang Man of Tai Chi. Nagbukas ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng away sa pagitan ng dalawang tao sa isang arena, ang laban ay ipinapanalo ng isa sa mga mandirigma, at pagkatapos ay narinig niya ang isang boses na naguutos na patayin ang kalaban, dahil ang manlalaban ay hindi sumunod sa utos, sa wakas, isang lalaki ang nakamaskara ang lumitaw na agad na binali ang leeg ng manlalaban na natalo sa laban. Ang lalaking nakamaskara na nagngangalang The Naka ay pwede nating tawagin na Don, ay dumiretsyo si Don sa manlalaban kanina at agad itong pinatay matapos sabihin na siya ay walang iba kundi isang daga, o katulad ng isang talunan. Sa ibang lugar, makikilala natin ang pangunahing karakter ng pelikulang ito. Ang kanyang pangalan ay Tiger Chen, na kung saan si Tiger Chen ay ang nag-iisang estudyante ng Tai Chi School sa isang lumang templo. Naging invincible fighter si Tiger Chen dahil sa kanyang guro, na si Master Yang, na nagturo ng lahat ng martial arts na pinagkadalubhasaan niya ng mahabang panahon, nakibahagi rin si Tiger sa isang National Martial Arts Championship at ginamit ang kanyang Tai Chi para lumaban na kumakatawan sa pangalan ng Master. Ang templo na may layuning pangalagaan ang kultura ng martial art ng Tai Chi ay nagdadala din ng reputasyon ng templo. Dahil nanalo siya sa laban, na-interview si Tiger tungkol sa Tai Chi na hindi karaniwang ginagamit sa pakikipaglaban, kaya sumagot din si Tiger, at sinabing, sino ang nagsabi niyan? Interesado si Don sa pagiging inusente ni Tiger at nakikita niya ang malaking potensyal sa kanya, kaya balak niyang gawin si Tiger bilang kanyang pinakabagong manlalaban. Para lamang sa impormasyon, kasalukuyang nagtatrabaho si Tiger Chen bilang isang tagadala na namamahala sa paghahatid ng mga pakete sa isang kilalang kumpanya sa China, at si Tiger ay mayroon ding isang kaibigan sa kumpanya bilang isang customer service na pinangalan ng Mei Mei. Ilang sandali pa, nang si Tiger ay nasa kanyang lugar, nakakuha siya ng isang pakete na naglalaman ng isang liham na nag-aalok ng trabaho, hindi man lang kilala ni Tiger ang nagpadala, at kinaumagahan, nakita ni Tiger na may naghihintay na sasakyan sa kanya sa labas. Iniisip na ang lahat ng ito ay isang pakikipanayam sa trabaho, sa wakas si Tiger ay pumupunta na lamang ng hindi nagsasabi ng maraming salita kung saan nila siya dadalhin. Nang dumating si Tiger sa lokasyon, sinabihan siyang pumasok sa isang silid na nakaharap sa salamin at pagkatapos ay hiniling na sabihin ang kanyang pangalan, at biglang may isang lalaki na agad na sumalakay sa kanya, ang lalaking iyon ay isang profesional na mandirigma na nakatalaga upang subukan ang kanyang galing at kapangyarihan ng sining ng tigre. Matapos taluni ng manlalaban, dinala si Tiger sa isa pang silid, na kung saan ay naroon si Don na tila ni na i-recruit e si Tiger upang makilahok sa isang labanan sa underground. Si Don, bilang may-ari ng isang illegal fighting venue na nakabroadcast sa online streaming platform sa mundo, ay nag-aalok kay Tiger na maging isa sa mga kalahok, ibig sabihin, kailangan lang ni Tiger na lumaban at pagkatapos ay babayaran. Nalilito pa rin sa narinig, humingi din si Tiger ng panahon para makapag-isip muna, syaka may package na hindi pa niya naipadala kaya naman humingi ng permiso si Tiger na umuwi. Matapos may hatid ang package, nakatanggap si Tiger ng mensahe mula kay Master Yang, at agad na sinalubong siya ni Tiger, doon, sinabi kay Tiger na kukumpiskahin ng developer ang templo dahil sa mga obserbasyon, ang templo ay hindi naaalagaan at hindi karapat dapat na mabuhay. At pagkatapos ay nakipagkita si Tiger kay Mei Mei at humingi ng tulong sa kanya, na si Mei, Mei ay nagmumungkahi na kailangan ni Tiger na agad na magsampa ng aplikasyon para sa batas sa pangangalaga ng kultura, upang hindi masamsam ang templo hanggat may pera si Tiger upang ayusin at e-renovate ang templo. Si Tiger, na walang ibang pagpipilian, sa wakas ay nakipag-ugnayan kay Don at sinabing siya ay interesadong sumali sa torneo, at siya ang magiging panalo sa paligsahan. Sa kanyang unang laban, kinailangang labanan ni Tiger ang isang dalubhasa sa judo na may nakamamatay na pamamaraan, at natuloy ang laban. At sa kanyang mastery sa Tai Chi, kayang talunin ni Tiger ang judo expert sa isang sipa lang. At sa wakas sa panalo na pera, sinimula ni Tiger na may ayos ang templo, at pagkatapos ay nakibahagi si Tiger sa isa pang laban at nakipaglaban sa isang mas malakas na kalaban. Iba't ibang uri ng martial arts expert ang nagawang taluni ni Tiger. Ang mga laban na iyon ay talagang ginagawang isang napaka-brutal na figure kay Tiger kapag nakikipagkumpetensya sa isang normal na kampyonato. Mas maraming panalo ay mas maraming pera ang kanyang nakukuha kung saan ang pera ay ginagamit upang mapabilis ang pagsasaayos ng templo, hindi lamang iyon, si Tiger ay bumili din ng isang washing machine para sa kanyang ina, pagkatapos ay bumili ng kotse para sa kanyang pang-araw-araw na transportasyon. Noong unang panahon ay nakakita ng bagong kalaban si Tiger, ito ay isang dating Shaolin monk, at sa totoo lang, may teknik ang kalaban niya sa pag-absorb ng mga sunto. Makikita natin na noong sinipa ni Tiger ang kanyang itlog, mukhang hindi kapakipakinabang ang sipa ni Tiger. Dahil sa pagod sa lakas ng dating monghe na ito, sa wakas ay natagpuan ng Tiger ang kanyang kahinaan, gamit ang sariling kapangyarihan ng kalaban para talunin siya. Dito, laking gulat ni Tiger nang malaman niya na lahat ng laban niya ay na-broadcast sa telebisyon, tutol naman si Tiger kung may manood dito, lalo na ang mga bata, dahil nag-aalala siyang masisira nito ang pangalan ng kanyang Tai Chi School, ngunit wala siyang magawa, dahil kailangan niya ng pera. Dahil sa ilegal na laban na ito, mas naging brutal at mabangis ang estilo ng pakikipaglaban ni Tiger, nang lumaban siya sa pambansang kampyonato na kanyang sinasalihan. Pagkalipas ng ilang araw, sa wakas ay natapos na ang pagsasaayos ng templo, at ito ay nagpakalma kay Tiger dahil ang mga developer, ay hindi na sila aabalahin ng ilang sandali. Habang naghahapunan kasama ang pamilya, si Tiger ay nakatanggap muli ng tawag mula kay Don, na humiling sa kanya na lumaban bukas ng gabi, at ng buong katiyakan, si Tiger ay handang gawin ang laban. Noong gabing iyon, ay sa isang cruise ship gaganapin ang laban, at bago ang laban, pinasuot ni Don kay Tiger ang damit na inihanda niya doon, nagkaroon ng hindi patas na laban si Tiger, dahil kinailangan niyang lumaban ng dalawang tao ng sabay-sabay. Na-overwhelm si Tiger, kung saan siya pinalo ng malakas at itinapon palabas ng arena dahil sa pag-atake ng dalawang tao at sa impluensya ni Don, sa wakas ay bumangon si Tiger at tinalo ang dalawang mandirigma hanggang sa halos mawala na siya ng kontrol sa sarili. Mula sa laban na iyon, lalong naging brutal ang estilo ng pakikipaglaban ni Tiger, kung saan ipinakita niya ang pagkasadista sa pambansang kampyonato na naging dahilan upang siya ay madiskwalipika sa kampyonato. Nang masaksihan ang pangyayaring iyon, naiwan na tulala ang master sa ilang sandali, inaanyayahan ng master si Tiger na makipaglaban sa kanya para mapatunayan na si Tiger ay nagdaragdag ng brutalidad sa kanyang estilo ng pakikipaglaban, at ito ang oras kung kailan ipinakita ng master ang tunay na nakamamatay na bahagi ng Tai Chi, na ang hakbang na ito ay maaring talunin ang mga kaaway nang hindi man lang sila hinawakan. At pagkatapos ay sinabi ito ng master, na nasa kay Tiger na kung gagamitin niya ang brutal na estilo ng Tai Chi sa pakikipaglaban, dahil hindi yon ang tunay na layunin ng Tai Chi, pero huwag kang magnilay-nilay, kung hindi ka kalmado, dahil ang Tai Chi ay humahantong ito sa pagkakawasak. At nang umalis si Tiger sa templo, biglang sumusuka ng dugo si Tiger dahil sa suntok ng espiritu mula sa naunang tama ni Master Yang, nagawang atakihin ng suntok ang internal organs ng kanyang kalaban, at ito ang tunay na magic ng Tai Chi. Sa lalong madaling panahon, ngayon ay muling lalaban si Tiger, sa oras na ito ay lalabanan niya ang isang mercenario na may mas malaking katawan kaysa sa kanya, ngunit hindi yun problema para sa isang walang kapantay na manlalaban ng Tai Chi. Nang mawala na ng kontrol ang kanyang emosyon at muntik nang mapatay ang kalaban, biglang tumigil si Tiger, kahit na inutusan siya ni Do na patayin ang kalaban. At pagkatapos si Do na pumatay sa sundalo sa pamamagitan ng pagbali sa kanyang leeg na sapat na para madismaya si Tiger at magpas siya na ang lahat. At sa sumunod na laban, nabigla si Tiger sa screen ng telebisyon na nagpapakita ng kwento ng buhay ni Tiger Chen mula pagkabata hanggang sa pagtanda, maging ang lahat ng kanyang mga aktibidad sa ngayon ay naitala at ginawang isang video trailer. Ang laban ngayong gabi, dapat labanan ni Tiger ang isang mapanganib na mandirigma mula sa Indonesia, hindi si Yayan Ruhian at hindi si Jota Slim, ngunit sino pa kung hindi si Iko Uwais. Noong una ay pilit na tinatanggihan ni Tiger ang laban, ngunit patuloy na umaatake si Iko na gustong lumaban kay Tiger, ngunit lagi niya itong iniiwasan na ikinagalit ni Don. Sa huli, si Don na galit pa rin ay agad na bumaba para parusahan si Tiger, kahit si Tiger ay natama ng sipa ni Don, kinailangang e-cancel ang laban, dahil pinalibutan na ng mga pulis ang lugar sa pakiramdam na ligtas na ang lahat, sa wakas, bumalik si Tiger sa templo, upang humingi ng tawad sa kanyang mga nagawa na ikinahiya ng pangalan ng Tai Chi sa buong China, ngunit nang aalis na si Tiger, biglang dumating si Don na nag kay Tiger na lumaban, na hindi napigilan ni Tiger ang pag-atake mula kay Don na tila mas magaling kaysa kay Tiger sa pakikipaglaban. Lalong na-overwhelm si Don, na tila hindi nakayanan ang mga suntok na ginawa ni Tiger, sa wakas ay ginawa ni Tiger ang pinaka nakamamatay na Tai Chi technique na ginawa ni Master Yang, ang Inner Power Technique. Matapos ang lahat ay talagang tapos na, ngayon ang Master ay maaaring mamuhay ng mapayapa sa templo. Samantala, sa masamang tinatamasa ni na Tiger at Mei Mei ang kagandahan ng kalikasan. Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panunood.